Magandang araw mga kapatid, andito tayo ngayon sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga para tingnan itong classic bike ng Kawasaki. Ito yung Kawasaki W175 SE. So let's go! Kagandahan dito mga kapatid, naka-set up na siya, no? Naka-forma na siya. Halos konting modify na lang para mas mapaganda natin. Yung kanyang upuan kasi ito, naka brown leather sheet na, naka-classic style. Ayan, makikita natin yung napakagandang design. Then yung kulay naman niya ay naka army green, no? Classic na classic ang forma talaga nito. Then makikita naman natin dito sa harap, yan, napaka-classic din ng kanyang headlight. Tapos ang laki niya mga kapatid, ang laki ng kanyang headlight. Pero hindi siya LED, naka-halogen bulb pa rin ito. Pati yung park light niya, pati yung signal light. Pero kung gusto nating pagandahin, pwede naman palitan natin ng LED yan. Ganda nung pagkaka-chrome finish na dito, yan, oh. Tapos dito army green din. Tapos meron na siya naka-ready na bracket dito kung gusto nating lagyan ng windscreen, ano. Yan, meron na siyang lagayan dito. Gandahan din, yung harap niya ay naka-disc brake na. Ayan yung kanyang disc brake dito. 3.5 mm ang kanyang disc brake. Then naka-dual path caliper na kulay black dito. Tapos telescopic fork pa rin yan. Yan, may cover pa yung telescopic niya. Then sa fender sa harap, ito naman. Metal naman to mga kapatid, no? Parang katulad din dun sa Sky Girl 150 natin, no? Tapos matte army green din yung kulay. Then yung gulong sa harap, ito size 17, naka-spokes. Then ang size ng gulong dito sa harapan ay 80 by 100 by 17. Tube type pa ito mga kapatid. Then dito naman sa likod, ang size ng gulong ay 100 by 90 by 17. Tube type. Tapos yung preno niya sa likod ay naka-drum brake. Yan. No? Tapos kulay black yung kanyang hub dito. No? Tapos ito naman yung kanyang shock na kulay black. Then sa muffler, ayan, same na same sa ating Earl 150, no? Parang basuka yung pinakadulo niya, matte black naman yung kulay. Then may heat guard din siya dito na matte black. Yan, para protection sa paa natin. Then meron din siyang para sa OBR natin, ayan, napiflip yung kanyang tapakan dito. Tapos goma yan mga kapatid. Then dito sa rider, yung kanyang foot decks, ito maganda, napiflip din. Ayan, oh. Ito yung gusto ko mga kapatid sa motor sana natin, yung ganitong klase. Ayan, napiflip siya, no? Para hindi masyadong sagabal pagka bumababa tayo. Ayan, tapos ito naman yung tapakan sa preno. Yan, no? Okay din mga kapatid. Makapal din yung bakal na ginamit. Tapos meron pa siyang metal dito, protection din sa tambucho. Ayan. Tapos dito sa body, makita natin itong kanyang logo ng Kawasaki. Tapos may W dito, no? Kaya napaka-classic nung formahan. Meron na rin siyang protection dito sa side para sa tank. Then yung kanyang decals naman ay ito lang mga kapatid, no?
yung kulay gold, then black dito. Tapos dito naman sa may side, ito naman yung 175, tapos nakalagay dito yung SE. Ayan. Then sa makina, ito naman tulad lang din sa ano no, sa Kawasaki Barako 175. Tapos ito po ay hindi pa FI, Euro 3 compliant pa rin siya no. Ayan, ito yung kanyang breather. Then yung carburetor niya, ito naman makita natin, ayan, mayroon pa siyang choke dyan. Ito dito tayo sa mga kapatid sa kanyang panel. Ito naman yung kanyang panel, naka-analog speedometer, then yung odometer niya. Tapos ito naman yung kanyang trip meter. So pwede rin natin ma-set fuel consumption, pwede na natin gamitin ito mga kapatid. Dito lang natin ma-set yan. Ito may button siya dito no. No, yan. Tapos ito naman yung sa headlight. Ito naman yung turn signal light, yan. Then yung neutral niya, iilaw yan mga kapatid pagka nakabukas na to. Naka-standard ignition pero nailalak din yan mga kapatid. Then sa kanyang handle, ito naka-naked. Tapos ito naman yung mga switches ng ilaw ano. Tapos ito yung high and low, turn signal light, busina dito. Then dito naman meron pa rin siyang kill switch. Ayan. Tapos yung electric starter na niya. Wala na siyang bukasan ng ilaw, ibig sabihin naka EHO na rin to mga kapatid, naka automatic headlight on na. Then syempre di clutch to mga kapatid. Ayan yung clutch niya no. Naka kulay silver naman yung kulay niya pati dito sa may preno niya no. Tapos sa handle niya, sa handle grip, ito so malambot na rin mga kapatid no. Pero kung gusto nating palitan mga kapatid, mas maganda yung classic style talaga. Tapos sa throttle, ayan, napakalambot at malalim po, malalim yung throttle nito. Then dito naman sa kanyang tank, ito naman may cover pa siya dito na parang plastic no. Tapos ito naman susisian pa yan mga kapatid. So hindi natin ma-try no dahil wala pa siyang susi. Tapos napakalaki din ng kanyang tank no. So ipa-flash ko na lang yung fuel capacity nitong motor na to. Dito naman sa taillight, ito yung kanyang taillight, para siyang paoblong ang design. Then halogen bulb din yung mga ilaw dito, pati yung signal light. Tapos yung signal light niya, ito naman yung design no. Pero flexible din yung kanyang signal light, kaya hindi naman basta-basta mababali ito no. So ingat-ingatan na lang natin. Then meron din siyang reflectorized dito sa likod. Then ito na yung kanyang fender sa likod, plastic yung kanyang fender dito sa likuran. Tapos ito naman yung plate holder no. Ayan. So dito naman tayo sa kabilang side. Ayan, makikita natin yung kanyang makina oh. Halos pareho sa Barako 175 yung forma talaga nito no. Same engine sila. Tapos ito naman yung pita ng gasolina niyan. Ito naka-off yan. Then pag nakataas, naka-reserva. And then pag nakababa ay ibig sabihin naka full tank itong motor na to. Ayan. Tapos sa kanyang shifter, ito makikita natin, naka single shifter siya. 1, 2, 3, 4, 5 speed po ito. Ayan o, makikita natin. Yan o, baka sabihin nyo 4 speed pa rin ito. Ito na yung upgrade ng Barako 175. Ayan, yun yung kagandahan dito. Tapos single shifter lang din no, di kawit-kawit na lang din. So mas maganda yan. Ako nasanay na rin ako sa ganitong style no, yung kinakawit-kawit na lang yung pagkampyo. Then ito naman yung kanyang side stand. Ayan, wala naman siyang kill switch no. Then dito naman sa kanyang chain drive, ayan makita natin. Kagandahan, meron siyang protection dito para hindi masyadong pumapagpag yung kadena. Tapos meron din yung cover dito sa taas para din sa talsik ng dumi no, ng galing sa kadena. Tapos yung kanyang swing arm, napakaganda rin. Kakaiba din yung swing arm nito mga kapatid, hindi siya tubular eh, paoblong ng design no. Maganda, matibay itong kanyang swing arm. Yan. Tapos yung engine niya pala nito ay naka timing chain engine. So kaya tahimik na rin mga kapatid yung
makina nito. Ito nga ang upuan, makita natin, napakaganda ng upuan, no? Ito yung gusto kong design dun sa Earl 150 natin, yung ganitong kulay brown. So ayan po yung ating review dito sa Kawasaki 175cc SE. Yan, available dito yan sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga, sa mga gustong kumuha, ano. At marami pang mga motor dito, no? Mga big bike meron din sila dito. Yan. So lagi naman tayo nag-update dito sa branch na to, kaya makikita nyo yung mga latest na unit na nandito. Yan, kagaya ng Dominar 400 meron doon, no? So next natin yan, mga kapatid. Tsaka ito Benelli, Yamaha R3, Yamaha R15N, Yamaha MT-15 meron sila dyan. Tapos ito mga Sniper, Aerox, Miu Gear, Miu i125, tsaka itong Benelli Evo 200, Rouser nila dito, meron sila dito 200cc 125, meron sila dito. Tsaka itong Kawasaki KLX 150, no? SRP nya 130,100. Tapos ito pa yung mga big bike na nandito, yung CF Moto 300 SR, ayan, tatlong unit din nandito. Tapos Yamaha SDX sa Kawasaki Barako na FI na rin. Ito pala, bago din to, mga kapatid. So ayan po mga kapatid, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Ayan, inabot tayo ng malakas na ulan dito sa Motorcycle City, Guagua, Pampanga. Ayan, lakas ng ulan, di tayo makaalis. May kapote naman ako, kaso nga lang nandun pa sa may motor, nakatali.